Laka! Nakalimutan ko. Good morning, mga Inday, Dudong. So, kalalabas lang ako ng ate ni Dudong. Bumisita siya kanina. Actually, birthday niya nung October 14, supposed to be. May party kami sa isang hotel. Tapos na-move siya, November 14. Tapos, hindi na naman, na-cancel na naman kasi due to corona nga. Tapos, ayan, since bumisita siya kanina, so, ayan, naglagay kami ng yung happy birthday. Tapos, nag-ano kami ng cake. Nilagyan ng candle, pero si Dudong gamay pa din yung nag-blow ng candle. Tapos si Dudong, ayan, nagme-measure siya kasi lalabas kami mga ina, bibili kami ng carpet, tapos mga pillow para dito. And nga pala mga inday, di ba nung last vlog ko, nakita niyo kung paano ako nalito, paano ko arrange to. Kasi nga pala, nagkamali pala yung yung nag-deliver. Tingnan niyo mga inday. Ito siya. At ito, same sila. Wait, tanggalin natin to. So, nasa corner siya. So, itong sofa na to, pang corner talaga siya, pang dito siya. So, dapat, yung inano nila, yung sinend nila sa amin, dapat ganito. Yung may arm dito. Ayan, tingnan natin, alis natin to. Ayan, so dapat ganito. Ayan, so straight siya. Dito hanggang dito siya. Tapos ito kasi pang kasi namin to. So ilalagay namin to dun sa side. So for example, nanonood kami ng TV, patungan namin ng paa. So ganun yun dapat. Kaya 'di ba nakailang ako, parang nakailang nakailang isip ako paano ko gagawin, paano ko i-arrange kasi nga may talaga, may mali. So ito siya. And sa resibo din namin na 3 months ago kasi namin to in order. So nandun yung mga description, mga inday. And meron doon yung may arm sa left side. Yeah. Ay, nila ako. Tapos yung may arm sa right side. So ito yung sa left side na arm. Yun yung kulang mga inday. There, Papa is gumagawa ng bread si Papa. Oh, kahit inila talaga niya ako mga inday kasi bread daw. Here. Oh, you need pindakas. Yeah, pindakas? Waar? Nee, that is Fish. Yan nila. Pindakas. Oh, mama. Lekker? Kasabi. Ja, ik weet het, love. Mag ik ook pindakas? Nga inday. Mahilig siya sa peanut butter. Pareho kami. Haya, oh, nagkalat na naman ang mga libro mo, oh. Kalilinis lang ni Mama at Papa. Nagkalat naman, na naman. Hi, guys. Hi, guys. Sama, hi, Nanay. Sabi. So, ayan, kakain na muna kami ng tinapay. Tinapay is life, mga inday. Tapos, ayan, na kami, gora na kami para sa carpet at sa mga pillows. So, ayan. Naalis na ang family rich. We gaan met de auto. No, op de andere kant, sabi. Kom maar, Sabi. Sabi. So, ayan ang mga inday. Hala, nakalimutan kong mag-lipstick na naman. So, ayan mga inday, pupunta na kami ng Breda. So, yun yung pinakamalapit na city sa amin. And, yun lang naman yung bibili namin. Ayan yung mga pillows para sa sofa, tsaka yung carpet. Right? Ja, even kussens en kleed. So, if may makita kaming maganda, so yun bibili namin. Hala? The other day, love, it has still leaves. But look, guys, wala nang mga dahon. Ja, nu gaat het snel. Yeah. Tapos dito, ayan. Ang na yung mga color, papalaglag na yung mga dahon kasi mga orange na yung color. Hello. Nee, family. What? Nee. Nay? Nee,
Twinkle, twinkle. What's puffin? Nee, puffin. Buffel? Weer daar wonen? What is love? Did you understand? Nee. Ja, jammer. Laten we gewoon eens So, ayun mga inday, kakaalis lang ng kapatid niya, si Rose. And of course, I didn't vlog kasi, di ba, private. Gumanon talaga siya. So, ayun, hindi sila mahilig sa mga picture-picture, tsaka sa mga video-video mga inday. What did you say? Nakalimutan ko ngang mag-picture kasi pag sa other family, ayan, medyo hindi nag-ano ako mag-picture. Pero pag kay Rose, kasi ayan, medyo close kami. So, ay, nagpipicture ako palagi no, pag bumibisita sa siya sa bahay. Pero kanina nakalimutan ko na. So, wala tayong picture, lalo ng video. So, ayun, 1 hour lang dito sa Netherlands mga inday. If may bibisita, kahit kamag-anak mo pa yun, kailangan ng afspraak or appointment. So, hindi kagaya sa Pinas na alam mo yun, masasurpresa ka na lang na may visitor na. So, love, in the Philippines, we don't make an appointment something if you want to go. Echt waar? Yeah, sometimes you will just be surprised. Oh my gosh, I didn't clean. Yeah, that's why we make appointments. Oh my gosh, I didn't have food and then Yeah. someone is coming. So, Yeah, it really does. So We make ganun. appointments. So may advantage naman kasi nakapag-prepare ka, nakapaglinis ka ng bonggang-bongga sa makalat mong bahay. Tapos nakapaghanda ka ng mapapakain for snacks or what. At ayun, bumili kami ng bumili siya ng cake tsaka ng flower kasi nga supposed to be, yung sabi ko kanina birthday niya ng October 14 kaya lang na-cancel, naging November 14. Tapos since corona, hindi pa nawawala, maka-cancel uli. Kaya yun, kami ng happy birthday na banderitas. So yun, banderitas sa happy birthday yun. Ay, natuwa naman siya mga inday. Tapos si Dudong Gamay yung nagbukas ng pinto, sabi niya, 20 Rose. Oh, sabi slapen. Oh, sabi slapen. Wala katulog. Mooie wimpers zijn. Yeah, as in, sobrang haba ng pilik mata niya mga inday. Eyelashes. Van mij, hè? Sa kanya daw. Yung pilik mata ni Savi, mga inday, yung pilik mata ko kasi nagko-curve siya. So, nakuha ni Savi, curving din. Pero yung haba, the length, sa kanya. Kasi, yung eyelashes ni Dudong mahaba, pero straight, hindi curve. So, sa akin, curve. So, ayun. Kaya, maganda because it's so long and curve. You know? Kaya maganda yung niya, yung lashes ni Dudong Gamay. Hi guys! Yeah. Yeah. So may napili kaming isang pares sa 2 pirasong pillow, tapos blanket mga inday. Yeah. Nay. Spring nga. So, ayan mga inday, ang lamig. Ito pa lang yung nabili namin. Tapos meron pa dun kay Dudong, dinala niya. Tapos kanina ibang tindahan, ayan, dinala din niya dito sa sasakyan. Ngayon pupunta kami ng IKEA kasi wala pa kaming carpet na napili. Ayun o, may pillow doon tsaka blanket. Here love. Oh. Sabi! Say hi guys! Laat mijn jas hier, hoor. Hello mga inday! Ayan. Kasi wangot ni Dudong. Kasi gusto niya kanina siya yung nito, magpupush. Kalupa. So, ayun, nag-intay lang kami. So, yan na yung carpet na nabili namin mga inday. Tapos, kinukuha lang ni Dudong yung sasakyan. Kasi medyo malayo kung maglalakad kami sa pinagparkingan namin. Kasi nag-park kami doon sa may malapit sa binilhan namin ng pillow kanina. Right, Sabi? Say hi guys! Talk more hi guys! Uy! Hi guys! Hi guys! Papa. Oh, there's Papa! Ayan na, nakita na yung kotse ni Papa. A few moments later. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be
as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give me. Oh my gosh! Mga Inday! What are you vlogging? Yeah, nagtutry akong isa-isa maglagay ng pillow. Tapos alam mo ginawa niya? Matutulog siya. No! Silent! Working! The carpet I don't know. Yes. Imagine if you do the one with color. Nee, dat is niet. Like it's good. Everything in my day. I love the way you write a song, you know my heart. 'Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. Ay, nako. Sige. Mamaya-maya uli na lang, Inday. Matutulog na lang din ako. 2,000 years later. Hello, mga Inday! So, kagigising ko lang mga Inday. Pati si Dudong daw may kagigising lang din. Tingnan niyo yung ano namin. Senyorito namin, oh. Ang ganda ng kagigising lang din niya. Tapos nang hingi ng gatas. May binigay na flower si sister-in-law. Ayan. So, ilalagay ko siya sa vase. Actually, may binigay din kaming flower sa kanya. Parang nagpalitan lang kami. Ayan. Medyo matagal kasi itong hindi nagamit na vase. Kaya, linisin natin. Medyo maalkabok. Ang sarap ng tulog ko mga Inday. As in, 2 hours. Pati din si Savi. Mga Inday, may binili din kami ganito. Lang. Parang abubot lang. Ayan. Tapos, ilalagay namin dito yung kahit 3 kandila na medium size. Tapos, palamuti lang siya. Mga dried din siya. Ayan, naaano kami sa mga dried mga ganito. Ayan, o. So, parang palamuti lang sa gilid. Ayan. Tapos, mayroon silang ganito. So, nilalagay ito dito para alam mo yun, matagal. Malanta. Bawasan natin ng konti, medyo napadami ata. Yung ate na yun ni Dudong, pulos ko talaga yun siya. Kasi, may pagkapareho sila ni Dudong ng attitude. Tapos, joker din. So, ayun, pag nag-aano kaming dalawa, as in parang, lang, natural, tawanan. Look at that, mga Inday. Ang ganda, no? So, ayan. Lagay natin. So, yan, no? Ang ganda. Love. Maybe this one is nice for them. Zie je mijn foto? Ze zit er ook foto van mijn camera uit. Nee. Oh, we're really getting there, eh? Mga Inday, maganda ba? So, ayan, pagpasensyahan nyo na medyo madilim dito ang part. Kasi need pa yan lagyan ng ilaw. Yan, no? Ayan! Ang ganda. It's more love. Ja, is ook mooi. Ah, Maak jij foto's of wat? yeah. So, picturean ko daw para ipadala ko sa kapatid niya. Ja, wat zou je aan het maken, jongen? Ja. What are you doing? Wat zou je maken? What is Rotsun? Messi. Wat zo? Oh my gosh! Oh. Uh-oh! Kom. Nog even zo, ja? So, ayan. Anuhin ko na muna ang kalat dito. Kasi actually, kaano ko lang ng mga hugasan. Inano ko, ayan, kalalagay ko lang dyan. Tapos, ayun, naghahanap ako mga Inday, yung medyo fresh. Kasi mostly dito mga
frozen na isda. So, ayan, gusto ko medyo fresh kasi may ano ako, kamuting, ano yun, talbos ng kamote. So, ayan, yan yung tinanim ko. Hindi pala to ube. Akala ko dati ube. So, talbos ng kamote pala siya. Hindi ganun ka-fresh mga isda dito. Malayo kasi yung dagat. So, prituhin ko na lang siya. Tapos, anuhin ko, igisa ko. Lagyan ng sabaw. Tas ito, ganas. Ganas kasi yan sa akin sa mga Inday. Before natin tapusin yung video natin for today, magsha-shoutout muna si Inday Val. And, ayan, hindi ko alam if makakapag-vlog pa ako next time. Matatagalan pa yung sumunod nito na vlog. Kasi nga, as in, super busy na talaga ako mga Inday. And, pati kasi sa pag-i-edit, so, kailangan may time. And, sa pag-video-video, madali lang. Pero sa pag-edit, yun yung medyo nakakatagal. And, dahil nga sa, ayun, sa driving lesson ko, tsaka sa online study ko, plus nag-work pa si Inday. So, ano na lang. Siyempre, need din ng time ng family. And sa online class, may mga assignment din kami na ginagawa dito sa bahay. So, talagang wala na talaga akong time mga Inday. So, ayun, nakakalungkot man. Baka, ayan, hindi ko na alam kung kailan ako mag-vlog ulit mga Inday. So, ayan. So, nakakalungkot mang isipin pero kailangan kong unahin muna yun, yung pagdadrive at yung pag-aaral ng Dutch. Kasi kulela tayo sa Dutch, mga Inday. So, and alam mo yun, ang daming housework na pinapagawa. Di wala na talaga akong time mag-edit-edit, di ba? And so, ayan, tama na muna yung mga kadramahan ni Inday Val. And mag-shoutout muna ako. So, unahin natin si Pinay Moms Vlogs. Hello! What is that? Let's say hello. Hello. Here. Lava, I'm going to cook. Just say hello. Hello. Stop na. Gosh. So, magluluto daw siya. So, ayan. Shout out sa iyo, sis Tara. Melissa Triana. Shout out. Jeddy. Shout out. Nenita Mendez. Cheryl P. Alicia Brana. Yan Chua. Belle Coramori. Zenny Cass. Ayan yung sikat nating vlogger. African Visayan couple. Alice Cruz. Rename Castro Nuevo. Glenda Pura. Vivian. Or Vivian. Kasi dito yung J, pinopronounce as Y. So, kaya nababasa ko siyang as Vivian. Loida Santos Patino. Rowena Gador. Sabi niya pa, shout out sa kapatid ko sa Berlin at sa mga anak niya na sina Mark and Kenneth. Shout out sa mga anak ng kapatid ni Sis Rowena Gador. Joe Atencio, Miram Cala, Wilma Bitonio, Marilyn Villanueva, Angie Begeno, Evelyn Buena, Lorna Mon, Castillo Betty, Cherry de los Santos Marfe, Girly SB, Ana Deja, Rosana Reparado, Daisy Daughter in Netherlands, Nelia Saludares, Hannah Albanez, Janalyn Kayabyab, pa-shout out daw sa anak niya, si Nathaniel. Ayan, birthday niya bukas. At ayan, anak niya si Juliana. Ayan, shout out kay Jim Gabriel, Marilyn Villanueva, si Madam Lydia Vlog, Velianor Del Vera. Ayan, waray din siya taga-Tacloban, so ako taga-Catbalogan. G. Roldan, Ding Dumandan, ayan, belated happy birthday. Birthday niya kahapon, October 31. Baby girl Medat. Edith Francisco, welcome back sis. Ayan, si Itzian, of course. Ikas Vlog, Team Cavayen. And may pinapabati pala si Sis Miram Kala, third birthday ng apo niya. Ayan, si Micaela. Hello, happy birthday Micaela, happy third birthday. Juliet Rabilas. Ayan, bago ata si Sis Juliet dito. Marlene Cardenas, April Pascual, Nova Queredo, Tim Lashet, Alma Mendoza, and ayan yung ating sis na si Elizabeth Mas. So, ayan, that's all for today mga Inday. So, yun, may na-shoutout na ako kahit pa paano. Nagpapatawa si Dudong sa kabila. Long. So, ayan, hindi ko alam kailan ulit ako makakapag-vlog. Hello! What? Tingnan nyo! Sinong hindi matatawa dyan? What is that? I'm always like that.
Hindi matatawa. Yeah, you really with crazy men. They will think. Funny man. And that's why I even love you more. With your craziness. Di ba, mga Inday? And nga pala, don't forget to subscribe to our channel at pakahit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, manonood din kayo ng bonggang-bongga. And till next time, hindi namin alam, we don't know what is till next time. Baka 2 weeks, 2 months, 3 months, or di natin alam. Never. Bye!